ayon so good evening sa inyo guys ngayon po ay January 18 2021 so mapula yung ating uh, blue chip index yung ating PSEI is nag-loss ng negative 0.48% so nag loss pa tayo 7203.44 naman pero yung mga trading stocks natin especially po yung mga related sa mga energy mga oil exploration saka yung mga renewable energies is talaga naman po kung ano uh, sagat-sagaran yung pag -akyat ngayong araw to. Ayan. Ayan. So, tingnan natin bukas. So, uso pa ba yung TP Tuesday natin? Kasi, ang dami po natin nakita ng mga penny stocks na ang lalaki po ng ginalaw ngayong araw to. Ayan. So, napansin nyo din siguro yung mga blue chips po natin. So, kagaya ng review natin last weekends is, uh, hindi nga po siya masyadong gumalaw kasi nga, Uh, puro panay net foreign selling. So kanina napansin natin is net foreign selling na naman. Ayan. So kaya yung mga traders saka yung mga investors na natitira dyan sa market is naghahanap po ng mapupuntahan. At ito nga, meron tayo ngayon, uh, madalas na is yung uh, mga trending stocks natin, especially yung mga may oil saka energy exploration naman. Ayan. So ito po yung mga trending stocks natin for the day. So nanguna si BSC, si Apollo, abra mining eh. so ang na naman yata si PHA yung ating speed bay may remark sa si dito so medyo mahina ngayon si ASN so January 19 yung uh, pinaka last day ng ating ano di ba uh, SRO sa kanya, so magkakabayaran na yata sa CUL financial and then yung ating uh, dalawang uh, high flyers for the day itong si OV saka si OPM naman natin then uh, discuss natin ng OTC PSEI index Ayan, so bago tayong patuloy guys, pakibasa po na maigi yung ating uh, disclaimer. Ayan, so especially ngayon, marami pong nagliliparan ng mga stocks. So, uh, kailangan mo tignan ng maigi. Pag-aralan mo kung papasok ka sa isang stocks, and then dapat re ready ka sa kanya, especially uh, very volatile po itong mga penny stocks naman natin. Okay? And then uh sa mga bago po dito sa ating uh, trading channel, so please don't forget to subscribe dito po sa ating Palavi Trader na YouTube channel para sabi ko sa iyo, everyday is merong kang update dito sa ating market. So meron tayong mga daily uploads dito. So Sunday wala. So medyo nahirapan tayo sa schedule natin. And then uh, meron din tayong mga reviews uh related sa mga companies, especially kung merong mga IPOs dyan, merong mga pinag-uusapan ng stocks. So, nilalagay po natin dito sa ating company reviews. Mga sample trades so, sa mga naghahanap. And then, especially mga indicators. So, kasi ito yung ginagamit natin. Pag halimbawa, medyo huli tayo sa news na mga pinag-uusapan, titingin ka na lang sa chart para alam mo kung merong demand naman sa isang stock and then na uh, yung ating risk management so kung papasok ka ngayon kasi mga high flyers karamihan po dyan na pinupuntahan natin so tignan mo na maigi yung mga cut loss points mo naman kung hindi mag po yung iyong trade naman and then follow mo lang ako dito sa aking mga social media so so i-check mo po yung ating uh, Facebook account ayan so follow mo na lang ako guys and then i-check mo yung mga pinupost natin so lahat naman po is uh, related sa stock market. So, kanina, nakichupit din tayo. At then, yung ating palavi uh, Palawi Trader na Facebook page. Ayan. So, nag-update din po tayo dito. Yung mga pinupost natin is nilalagay din po natin dito. And then, specially sabi ko sa mga mahilig sa news, so, itong Twitter account po natin is uh, gamit na gamit natin sa paghahanap po ng mga news na uh, related sa ating mga stock. So, ito nga, nandito yung ano, reason kung bakit uh, biglang umakyat itong si Fellow Drill, itong si OB po natin. So mukhang binigyan siya ng uh, approval or contract to do oil uh, oil exploration naman dito sa ating SC53 naman. Ayan. So nakita mo naman yung mga prices nila is biglang nag akyatan So i-browse mo na lang na maigi dito sa mga bandang baba. So yung mga iba pang nire retweet natin, baka makaligtan po natin yung mga significant na news dito sa ating mga companies naman. And then uh, sabi ko nga sa inyo, so medyo close pa yung ating uh, uh, patron account naman ng na Palawi Trader. So ito naman ginagamit natin para sa mga gustong uh, matuto pa about sa stock market, especially kung bago ka or nahihirap ang kang mag-analyze. So dito, depende po sa level na pupuntahan mo. So meron tayong mga communities, mga kapares nating uh, nagtitrade. So medyo maingay doon sa isang section natin kasi nag-uunahan doon sa mga stocks na lumilipad naman. And then, sabi ko sa inyo, kung gusto niyo na lecture, so meron din tayong section dito. So, tingnan nyo na lang po kung anong level yung gusto nyo puntahan. Pero ngayon, close muna siya. February 2 na po yung opening ng ating Patreon naman. Ayan. so, tingnan natin kung anong nangyari dito sa ating uh, PSE index. So, medyo mahina yung ating index. So, napansin nyo, Ah, uh, karamihan ng mga blue chips natin is nagbagsakan. Medyo binatak na nga lang po ng closing. And then mapapansin nyo nga, yung sabi ko sa inyo, net foreign selling na naman tayo. So sino kaya yung mga uh, uh, binas binagsak na naman ng ating mga investors or foreign investors kasi makita mo, wala na ulit. So yung mga green na nakita natin last time is wala na po 'yan. So kasi naglabasan na at mas malaki na po yung mga net foreign selling. Kaya sabi nga natin, pressured pa rin yung ating mga blue chips. So wala po tayo masyadong aasahan sa kanila sa ngayon kasi hindi naman gumagalaw po yung ating index. So ito yung pinaka gauge natin sa kanya. So medyo nagmaterialize yung ating uh, bearish candle, yung ating inverted doji. So kita mo dito sa area na to. So bumaliktad din last time and then ngayon uh, tinatry niyang uh, basagin na ulit yung ating MA20 saka yung ating ma 9 naman. So hopefully, hindi mabasag yung dino uh, dinodrawing natin na trend sa kanya last time. Kung, kung hindi, uh, mapapansin mo, mayroong mga blue chips yan na uh, magkocorrect na naman ng kanilang direction. Pero majority is nagcorrect na eh. So uh, sana pag nagrevert uh, nag na yung direction, which is in natin, baka may konting optimism naman pagdating ng Wednesday. So sabi ko nga sa inyo, madalas kong sabihin, uh, inauguration po ni President-elect Joe by then naman so ngayon indicator wise so ayaw pa rin ng ating mga blue chips so wala tayong kita sa mga blue chips natin mahina po sila so kita mo uh, gustong ba ng ating RSI so walang masyadong demand sa kanya and then uh, malapit na tayong mag retest ulit dito sa ating RSI 50 and then medyo maliwanag po yung ating MACD kita mo is medyo malayo po yung blue dito sa ating red so indication Uh, may chance baka mag-break ng support itong si PSEI natin. And then uh, tinitingnan ko yung ating COVID cases, baka gawing dahilan na naman to. Kasi makita mo, talagang meron siyang uptrend. Ayun, so nakita mo 1886 kahapon. So ngayon hindi ko pa nakita kung ilan yung case, pero uh, yun nga for the past few days is nang spike po yung ating COVID cases naman sa kanya. Ayun. So medyo wala pa masyadong optimism dito sa ating mga blue chip. So Siguro antay niya ulit uh, yun nga inauguration ni uh, President Elect Joe Biden or kung meron tayong mga parating na news naman uh, sa sa ating mga COVID vaccines naman eh. So meron akong nabasa ng isang tweet dito, magdo daw yung ating uh, Sinovac sa Pilipinas mga 500,000 doses. So tingnan natin kung mayroong reaction dito sa ating market naman at uh, Tingnan natin bukas kung meron po siya. Ayan, so, uh, e check mo na maigi kung uh, mga high players yung uh, napasukan mo kasi normally uh, TP Tuesday yung nangyari sa ating market. Pero mali mo kasi uh, walang ibang mapuntahan. Baka mag magkaroon din ng additional continuation yung ating mga high players na trending stocks. So, pagtingin ko sa US market, last Friday is hindi pala maganda. So, makita mo is uh, red yung kanilang indices. So, i-refresh ko para makita natin... Uh, Ayan, so nag sila. So ito nga, uh, bumagsak itong si Nasdaq natin. So wala yata silang trading ngayon. So makita mo is hindi po gumagalaw. So last Friday is red sila. Uh, bandang Europe is uh, ngayon. So mukhang red din yung gusto niyang puntahan kasi makita mo isa uh, nag-negative 0.2 yung kanilang mga indices. And then pagdating sa bandang Asia is red din naman pala siya. Ayan, so, so mababay po yung ating index. Maliban dito sa bandang uh, China, so mataas sila pero majority po ng ating Southeast Asian is uh, uh pabaliktad nga po yung direction so makita mo ma mapulang mapula siya and then sa bandang Korea oh, so siguro may nangyari sa kanila kasi nag negative 2.33% naman yung kanilang index naman ayan so walang masyadong optimism sa market so most likely uh, doon pa rin tayo sa mga Subaru maghahanap ng mga place Uh, for this week naman siguro. Ayan. So, tingnan natin uh, for the coming few days kung meron mga bagong catalyst po dito sa ating market. Pero sa ngayon, wala. So, doon muna tayo sa mga ano, pinag-uusapan na ibang stocks naman. Okay po. So, tingnan natin yung ating mga top trending stocks. So, unahin natin si BSC. So, last time, nag-warning tayo sa kanya kasi tignan mo naman yung kanyang RSI, uh, napakataas na. So, pero since malakas yung demand, ang lakas ng volume, kaya pa rin itulak yung ating prices. So, laki talaga na anticipation dito sa mga uh, renewable energies natin. So, sabi natin, ito kasi yung priority ng uh, US President na bago sa ngayon. So, kaya naman nagtatalbugan po yung ating mga energy companies sa ngayon. Ayan, so... Tingnan natin ulit kung saan tayo makakaanap ng mga support sa ka resistance. So, ibalik ko sa monthly chart itong si BSC natin. So, tingnan mo, in just one month, ang, ang laki ng tinaas nitong si BSC natin, di ba? So, hanapin natin yung kanya next na support sa ka resistance. So, Uh, tingnan natin ako, meron pa siyang uh, lakas bukas naman kasi 96 na po yung kanyang RSI. Pero nakita natin kay ano, di ba, Apollo last time, nag-98 naman yung kanyang RSI. Ayan. So, yun na muna yung ilalagay natin sa kanya ulit na next na resistance level 2.4. So, mukhang mataas yata ito. So, sukatin natin. So, around uh, 28% yung nakita natin na upside kung talagang bullish na bullish pa rin yung mga traders naman natin sa kanya. And then, pagdating sa support, so, so siguro pwede natin gawing basis yan. So ang support niya based dito sa Fibonacci na nag-drawing natin is around 1.56% naman. Ayan. So medyo bullish pa yung mga candles natin sa kanya. Kita mo naman for after ng 2 days na selling na uh, ceiling. Ayan. So paket pa rin po ng paket yung ating stock na si uh, BSC naman natin. At uh, wala pa siyang uh, pinapakitang weakness uh, pagdating sa ating magdi uh, MACD. Talagang vertical take off siya. Medyo may counting curve yung RSI pero malapit na kasi sa 100 day eh. Ayan. So 100 kasi yung pinaka maximum ng ating uh, RSI level. 0 to 100 yung ating range. So nasa 96 na po itong si BSC naman natin. Ayan. So, ganyan lang muna yung tingin natin sa kanya. So, optimistic pa rin kasi kita mo naman may volume saka malakas po yung kanyang price action naman. Okay po. So, next natin si Apollo. So, ito yung medyo nagpahinga. Pero umakit pa rin, di ba? So, nag-gain po siya ng 1.67%. So, umakit pa nga siya eh. Pero, nirarat tinatry niyang ano, uh, ulit itong ating uh, pinaka-high last time, point Uh, 33 yung ating 52 weeks ay, pero medyo nahirapan siya. So, sa ngayon, uh, nasa, uh, tatry niya siguro mag-consolidate muna. So, nagpa-profit taking muna yung iba kasi uh, ang dahing pong opportunity na bumukas sa ibang mga stocks. So, yung ating MACD is okay pa rin. Yung RSI may konting uh, sign ng weakness pero malakas pa rin kasi nga RSI 88, di ba? And then meron naman tayong gain for the day naman sa kanya. So nag-try siyang i-retest so kaya niya uh, nagsusupport po yung ating gap sa kanya at around 0.2905 or siguro mga 0.3 na to, no? Yung uh, or or rather around 0. 29 ayan so eto yung pinaka-support natin sa kanya ngayon so tingnan natin bukas kung ano po yung gagawin nitong si Apollo naman pero kung sakali lang sakali lang magkaroon siya ng correction kasi Tuesday 'di ba madalas magkaroon ng uh, TP sa Tuesday at uh, medyo nagpo-post itong si Apollo natin ang nakita natin na major na support line natin is yung pareng ano MA9 natin and then ko magdo ka ng trend line so siguro Pwede rin, pwede rin, mong gamitin tong ano, dinodrawing natin na trendline sa kanya. Ayan. So, tingnan natin bukas kung kakayanin niya basagin yung 0.33 kasi nandiyan pa rin naman yung volume. Hindi pa rin naman lumalabas karamihan. Makita mo, uh, hindi naman kasi bumagsak yung price. Ayan. So, merong, merong mga naipit siguro uh, kasi ang opening niya is medyo mataas. Uh, pero tingnan mo naman is uh, hindi naman kinayang ibagsak yung price after ng retest sa 0.29 level naman. At then, meron siyang konting ano ah, uh, silipin natin yung kanyang ano, Uh, net foreign buying. So, meron pong uh, karga ng konti itong si uh, Apollo natin. So, meron siyang net foreign buying na 2.46 million for the day. Ayan. So, nandiyan pa rin sila. Oh. Makita mo, uh, last three days is meron pa rin net foreign buying po itong si uh, uh, Apollo uh, global capital naman natin. Ayan. So, ganyan po yung tingin natin sa kanya. so uh, since red yung candle, so, siguro mag-retest mag ng konti ulit dito sa bandang baba bago siya makahanap ng uh, ng uh, A uh, puwersa kung uh, or volume na tutulak ulit dito kay Apollo naman natin. And so, pahinga muna ng konte itong si Apollo po natin based sa kanyang mga technicals naman. And then, uh, next natin, so isang high flyer na naman. So, ang daming yung mayaman dito sa ating mga penny stocks. So, umakyat po ulit itong si Abra Mining. So, nag-gain po siya ng 49.02%. So, ceiling na naman yata itong si Abra Mining. Nakita ko doon sa kanyang bid sa kaas is uh, wala na yung kanyang as. Ayan. So, uh, and dami po. Nasa 7.78 billion. Uh, pero, imamultiply mo muna to ng 0.0076 naman. Ayan. So, anyway, ang dami nakapila sa kanya. 400 yung... Uh, Uh, pumipila sa kanya na gustong bumili. Ayan, so nagsiling po for the day itong si Abra Mining naman natin. So gawin din natin siyang monthly chart kasi uh, hindi natin makita yung kanya next na uh, resistance level. So grabe, tinataas talaga ng mga uh, mining sector natin, no? So ang pinakamalapit na resistance is dito sa 0.0084. Kung uh, magtutuli siya, uh, kung talagang optimistic yung market, baka itouch mo yung 0.0095. Pero mga ilang percent naman 'to, 'di ba? So, nasa 20%. Pero, yun lang, check nyo na maigi kasi 2 uh, days nang uh, diretsyong umakyat po itong si Abra Mining. Yung RSI natin sa kanya is 89. So, tinatanggap ng market minsan yan. So, nag na 90 plus tayo ngayon. So, tingnan natin. So, siguro may konting pullback kasi... Uh, ayun nga medyo mataas siya kung uh, mahina yung market bukas. May konting TPTP itong si Abra Mining. Pero kung uh, iisipin mo yung galaw niya is talagang uh, sobrang lakas so lagay ka lang sa kanya ng support or tolerance kung hanggang saan yung ibabagsak naman niya. So kung ang expectation natin is in the future aabot siya ng 0.0095 so pwede mong gamitin yung ano Fibonacci naman natin para mahanap mo yung kanyang mga support level. So, nag nga siya dito, di ba? So, sak halos sakto siya. So, siguro mga half body na lang ng ating candle yung uh, pinaka-support level naman natin kay Abra Mining. Eh. So, yan po muna. Yung titignan natin bukas. So, sana maging malakas pa rin siya para sa mga kasama natin na nag pa rin. So, ang dami natin nakikita. Alalaki na po ng gains dito sa stocks natin na si Abra mining naman ayan, So kahit yung trend lines natin hindi na kayang humabol doon sa location po ng ating mga support lines naman sa kanya kasi medyo parabolic po yung galaw ng ating prices naman. Okay po. So meron siya reply, unusual um uh, yung yung madalas nating makita yung uh, reply nila sa sa mga uh, unusual uh, price movement so hanapin ko lang po yung ano. Ito, so galing kay uh, uh, dito sa kanilang uh, office so ang sabi nga dito is um uh, We regret to inform you that we are unaware of information and as such we cannot speculate to the reason for such increase naman ayan. So yan po yung sinasabi uh, ng kanilang uh, office naman uh, dito sa ating Abra Mining na stocks naman natin. Okay po. So <laughs> hindi nila alam bakit umakit yung kanilang mga prices. So yun nga pero uh, alam niyo naman di ba, optim uh, medyo optimistic po yung ating market dito sa mga mining sector naman natin. At isa ito si Abra Mining. Uh, merong mga speculations, backdoor listing. So, yun yung mga lumalabas na nababasa natin. Wala pa naman sa ngayon. So, kumbaga, pinag-uusapan pa lang naman siya. Di ba? So, yun po yung uh, nakikita natin dito kay Abra Mining. So, nandun pa rin yung optimism po ng ating market. So, next po natin yung ating uh, pusit. Ayan. So, nagpapahinga po yung ating pusit. Kasi, ah, uh, hindi, hindi kayang tumaas ngayon ang ating price. So, lumalabas, malakas na resistance ngayon. Yung mga previous peak natin sa kanya, siguro around 3.05. And then, ayan. So, medyo nagpa-profit taking na. So, parang malapit dito, no? So, yung previous high natin sa kanya, around RSI 92. Pero yung pinaka-peak niya is sumabot pa ng mga 95 to So mga RSI 95 yung uh, pinaka-akyat natin. Ayan. So medyo nawawala ng momentum si PHA. So watch out mo lang kung hawak mo siya. So okay pa naman, di ba? Ganda pa rin naman ang na kanya mga RSI level. So nasa overbought pero may counting warning kasi nagka-curve yung direction. Yung ating MACD is uh, wala pang makita. So medyo humina yung volume. Ayan. So tingnan mo maigi kung hawak mo itong si eh, kasi medyo overbought na nga po siya. And then, uh, nag-fade yung uh, optimism sa kanya. Kasi nga naman, meron pang mga ibang stocks na pinupuntahan po yung ating mga traders naman sa kanya. Ayan. So, kung yan yung pinaka-pick niya, uh, based dito sa ating Fibonacci, masyadong malaya yata. So, ilapit natin ng konti. Pwede mo naman gawin dito sa base na to Para mas uh, concentrated yung uh, Fibonacci lines natin sa kanya. At makita mo, yung support level is nasa 2.58 uh, uh, pesos naman. Ayan. So marami pa rin tayo nakikita ano, ha, mga boots or pictures ng mga uh, ino-open na branches nitong si PHA natin. Yung latest na nakita natin is nasa Metro Manila. So, pero hindi, hindi kayang pataasin ngayon ng na mga uh, nakikita natin na mga pictures yung ating prices po dito kay PHA. Ayan. So, pahinga muna siya, consolidate ng konti, at then saka natin malalaman, pag merong volume ulit na pumasok, malaki yung chance, mabubutas natin yung 3.05% pesos naman. So, nandiyan pa rin naman sa taas. Kaya bullish pa rin yung mga traders naman natin sa kanya. Okay po. So, yun po yung nakita natin. ah uh, and then, uh, next po natin itong si Mary Mart. So, medyo may konting uh, malakas na gap up itong si Mary Mart. So, alam niya siguro kung bakit, di ba? So, meron siyang disclosure last Friday na uh, umakit pala siya, oh, 6.88%. Uh, pero na-close na lang siya is 2.63. So, yun nga, meron po siyang disclosure uh, last Friday. So, ang sabi doon is uh, magiging wholesaler na po itong si Mary Mart. So, yun nga, ikukumpit niya si, ano, si SNR daw. So, and then, uh, yung mga gusto nung mag-apply uh, sa mga wholesale products niya is nag-open na po itong si uh, Mary Mart. So, meron siyang news na nilabas dito last time, uh, January 15 to, galing po kay uh, Business World. So, ang sabi niya, Mary Mart wholesale operations to begin by April naman. Ayan. So, yun po yung inaabangan natin sa kanya. So, hanggang April pa kaya to. Pero, yun nga, yung prospect kasi na ano, mag expand po ng business itong si Mary Mart is nandun na. So, parang ang gusto niyang puntahan nga is yung mga usap-usapan dito sa social life feeds is parang pure gold na po yung uh, gustong direction nitong si Mary Mart natin kasi nagbobodege na siya. Uh, meron na siyang wholesale na mga locations naman. Ayan. So, meron pa lang siyang sample picture dito galing naman sa kanyang company handouts naman. Ayan. So, mga sa Tarlac itong distribution center po nitong si Mary Mart. So talagang uh, itong si Mr. Injap the second is medyo malaki siguro yung uh, gustong gawin dito sa ating stock na si Mary Mart kasi ang unang plan lang naman ng huli is mga grocery stores uh, para para mga 7-Eleven yung style niya pero ngayon is nag warehouse na po itong si Mary Mart naman ayan. So nagkaroon nag siya ng konting optimism pero hindi pa rin kinaya. So malakas na resistance pa rin yung ating 8 pesos naman sa kanya. So actually nalampasan niya eh. So nag ano siya eh 8.25 pero mahina so kasi red yung candle and then uh, nag pullback. So dito muna sa consolidation area itong si Merry so by April pa siguro kasi yung ano niya di ba yung opening daw ayan so tingnan natin kung uh, anong gagawin po nitong si Merry pero mapapansin mo meron siyang consolidation dito and then uh, nagiging tight yung uh, area natin na to so kung sakali man kagaya ng PSEi natin di ba may nakikita tayo so siguro dito sa area na to uh, maglalaro muna yung price ni Merry kasi uh, nagkaroon na naman siya ng failed breakout so tatlong beses na uh, one two and 3 uh, nahirapan si Mary Mart. So, dito muna siya sa bandang loob. Yun po naman yung nakikita natin sa kanya. Pero anyway, overall uh, trend, itong si Mary Mart is, paket naman yung kanyang direction. So, Mukhang magtitiis nga lang yung makasama natin sa kanya. Ayan. So, nag-start ng ano, bumuka yung ating MACD kasi medyo mataas yung prices naman natin for the day naman. Okay po. So, yung nakita natin kay Merrimart at uh, medyo mahina yung kanyang net foreign buying. So, next po natin si Dito. So, paunti-unti binabawasan po yung mga gains natin dito sa stocks natin na si dito kasi bumabagsak po siya. Uh, uh, hindi naman ganun kalaki pero day hindi maganda po yung mga candles na pinapakita niya. So, nag-loss siya for the day ng uh, negative 1.49% and then meron po siyang net foreign selling na negative 4.76. So, maganda makita siguro yung kanyang ano, uh, net foreign buying or uh, selling naman. So, eto nga, negative 4.76 million. So, yung mga bumubudega nung huli, so hindi na makapag-antay. So, lumabas ng konti yung ating mga foreigners. So, anyway, uh, yung nakita natin sa kanya is, kagaya pa rin naman, yung pinag-usapan natin last Friday. So, nasa isang... Uh, very tight na consolidation po itong si ano dito natin. So may mga gap siya dito. So pwede mong gawin yan as a range ng prices naman kay dito natin. Eh. So, wala pa tayong nakita news with regard sa kanyang technical audit. So, kahit pa kung okay ba or hindi. So, makita mo din. Medyo pa downtrend yung uh, direction ng ating RSI. So, medyo nag-breakdown na yung ating RSI. So, maghanap siya ng support at uh, uh, in case na bumagsak pa yung ating RSI. So, uh, most likely magkakaroon na retest mga around 11 pesos or dito sa so may gap. 11 to 11.3 na range naman ng price para kay dito natin kasi nag-umpisa ng ano eh bumagsak yung ano yung MACD ayan so nakakasabay na sa price action yung blue is nasa ilalim na po ng ating red line and then yung hinahanap natin na volume is nawawala po sa stocks natin na si dito naman ayan so consolidation or maghahanap ng malakas-lakas na support po itong si dito naman natin. Okay po. So, next natin si ASN. So, malapit na yung kanyang first round ng kanyang SRO. So, abangan po natin kung ano mangyayari sa kanya. So, nag-try siyang umakyat, uh, nag-gain naman siya for the day and then meron siyang net foreign buying na 26.5 million. Ayan. So, pumapasok ba ulit yung ating ano, mga foreigners dito kay ASN? Naman natin. Ayan. So, meron siyang net foreign. Ayan. So, nag nag din ng konti yung ating mga foreigners. So, makita mo, uh, four days, meron siyang uh, konting accumulation. Pero yung price action is mahina kasi makita mo hindi niya po hindi niya po kayang basagin yung ano ha, yung ating MA20 ayan so nakita mo two days na tinatry niyang basagin pero hindi niya kaya so dahil diyan so either downward or sideways yung expectation po natin dito kay ASN naman natin so ang pinaka major support niya sa ngayon is dito sa candle na to at around 5.98 and then malakas na resistance yung ating gap or yung uh, malapit naman dito sa ating MA20 pero overall yung galaw po ng price action is ah uh, actually pabagsak na siya eh so meron siyang uh, uh, malakas na selling pressure pag clean ko to makita mo ah uh, mayroon siyang downward na trend naman uh, ng na kanyang price action so sabi natin hangga't uh, hindi ka nakakalabas sa mga downtrend na location so hindi tayo makakita ng magandang uh, price appreciation or hindi siya papasok ng ating mga traders sa investors Ayan. so medyo mahina pero nasa exacto, nasa around RSI 50 tayo, yung uh, location po ng ating RSI. Pero yung MACD, ayan. So, meron sinasabi yung ating MACD, obviously, is downward po yung gustong puntahan nitong si ASN naman natin. Kaya nga, hindi tayo magtataka for the next days na mag-start na yung kanyang SRO, baka mag-correct pa po ng konti itong si ASN Unless, magkaroon tayo ng breakout dito sa ating downtrend na direction. So, medyo mahina din po kasi yung ano eh, yung volume naman nitong si ASN and then hindi uh, natin masyadong ma ma makita pa sa ngayon kasi uh, hindi pa nga tapos yung kanyang SRO uh, Merong mga news na lumalabas na, na magdodoble ng capital uh, stock itong si ASN naman natin so additional dilution pa ng shares or uh, pagpapalaki naman ng company kasi uh, kailangan kailangan daw po ng capital sa ngayon si si ASN kasi hindi man nga po yung renewable energies so gusto-gusto gusto niya mag-expand ng kanyang business kaya naman Uh, 'yun nga ang isang mga nababalita natin is uh, magi-increase na naman siya ng kanyang authorized capital stock. Naman. Ayan. So, 'yun po 'yung nakita natin kay ASN and then 'yung uh, 'yung magkakakabit na ano, uh, oil uh, exploration po natin, itong si Philodrill at saka si OPM. So, meron tayong news kay ano, kay uh, Philodrill natin. So, OB kasi 'yung ano niya eh. So, medyo malayo 'yung uh, 'yung pinaka-name niya dito sa ating uh, ticker symbol natin as compared sa kanyang name. Kaya medyo nakakalito naman ng minsan. Ayan. So, meron tayong ano, uh, hanapin natin itong si uh, si OPM, itong nabubuksan ko eh. Itong si Obi. Ayan. So, meron siya news, disclosure na nilabas kaninang umaga. So, January 18 to. So, ang sabi niya, uh, approval of the redistribution of participating interest among the continuing partners and the assignment of Pell Drill as the operator of SC-53 in Onshore uh, Mindoro naman. So offshore uh, oil exploration, yung nakita po natin sa kanya. And then, uh, yun nga, uh, meron siyang kasama. So ang sabi dito is uh, 81.48% si drill itong si OB. And then 18.52% naman kay Anglo Philippines Holding. Kaya nga, pag tinignan mo itong si OB natin, so nag-gain siya ng uh, 46.15%. So ceiling na rin sa kanya yan kasi wala tayong mga bid- mga aside si apo natin tingnan si si apo kung anong nangyari sa kanya so kasama din sa umakyat eh pero since 18% lang so gumalaw lang siya is 29.89% pero ang lalaki po niyan di ba so congrats po doon sa mga nakasalo sa kanya so ting although tingin natin is uh, may pa siyang continuation bukas naman kasi malakas po yung demand kita mo yung volume is alaki. laki so net foreign buying is 14.30 million uh unti-unti buhay po itong COB naman natin. Ayan. So, nung huli, hindi mo siya akalain, papansinin, di ba? Kasi hindi naman maganda yung price action niya last time. Pero sa ngayon, ceiling itong si Obi natin. So, most likely, meron pang laro ito eh. So, first day pa lang kasi ng ceiling nitong si Obi naman natin. Ayan. So, tingnan natin yung kanyang ano, monthly chart para mahanap natin yung kanyang next na support sa ka-resistance. So, ayun, nakalampas ng MA100 pala yung ating uh, price action sa kanya. Uh, so hanapin po natin yung kanya ano ah uh, pinaka resistance na next. Since malakas siya, it i, itatas ko na yung ano ah uh, yung yung next na resistance level natin. So tingnan natin kung ilang percent to. Yung uh, major niya, <laughs> para ceiling na naman yung nakikita natin. Anyway, kung uh, diyan yung target natin sa kanya, draw, draw lang tayo sa kanya ng mga uh, Fibonacci line. Uh, balik natin sa day chart para makita natin yung uh, galaw po niya. So medyo malay yung drawing natin. So pero ang sinasabi niya, ang uh, immediate resistance is 0.0205. So yung pinakita natin or so siguro o medyo malakas dito kana sa 0.0236 naman. Uh, para sa stocks po natin na si Obi naman. Ayan. So alit ng, uh, <laughs> ng ano picture natin sa kanya. Ayan. So anyway, kung bullish ka, pwede mong uh, tignan yung mga levels na yan. So as always, lagyan mo siya ng ano ng support. So sa mga gantong uh, price action is uh siguro ito nga tama no so kasi may breakdown actually dito sa mga 0.0163 pero masadong malayo na ayan so pwede mong gawin yan as a reference tanggalin ko to uh, mas mataas yung upside natin sa kanya kasi uh, bullish nga po tayo sa kanya so kasi uh, meron siyang uh, award ng oil uh, exploration sa mga energy uh, companies natin itong COV or Philodrill Corporation naman. Okay po. So, yun po yung nakita natin sa kanya. So, kung trend lines, uh, actually, hindi kakayanin ito ng mga trend lines natin eh. Kasi mataas po yung galaw ng ating mga prices naman sa kanya. Ito lang yung pwede natin i-drawing na trend line sa kanya pero hindi hindi na niya kaya. So, yung uh, ano drawing natin na Fibonacci level. So, most likely, yun yung mga susunod na support sa resistance po nitong si OB naman natin. Okay po. So, okay yung ating indicator ha. So, maganda yung RSI. Uh, super bullish, gano' din po yung ating MACD naman sa kanya. And then uh, lastly, itong si OPM natin. So uh, mga oil exploration pa rin to. So ito yung news na nakita natin sa kanya. So parang uh, 50th anniversary yata nitong si OPM natin. Pero yun nga, uh, namimigay siya ng dividends and then meron siyang 100 million nakita for uh, 2019. Yung sinasabi nitong si OPM naman natin. So, ang sabi po nito si ano, OPM natin, so in compliance, please be advised that the undersigned corporate secretary uh, hereby declares under oath that OPMC is not aware of any undisclosed information that could have triggered a new surprise movement of OPM and OPMB shares. Ayan. So, hindi rin daw nila alam kung bakit umakyat yung kanila mga prices. Ayan. So, anyway, uh meron siyang cheese me, so 'yun yung uh, pinupuntahan ng ating mga traders sa kanya. So, tingnan po natin yung monthly chart din itong si ano, OPM natin. Or rather, yung ating monthly chart sa kanya. Ayan. So, medyo mahirap na kasing hanapin sa weekly, saka sa daily po yung ating mga next na resistance level sa kanya kung uh, medyo bullish po yung ating mga traders bukas. So, tingin-tingin tayo dito sa level na 'to, mga full body niya. So medyo nag-resist siya diyan dati. Or pwede yaket natin uh, yung pinaka-peak niya kasi bullish na bullish po yung ating mga traders. So yan yung nakita natin na next na level po na pwedeng targetin ni OPM. So pwede nating lagyan ng Fibonacci, gawin nating target yung uh, 0.0256, expand natin and makita natin. So kailangan ma-break nitong uh, si OPM natin uh, around dito sa area na to at around 0.0216 naman. Pero malapit na yung price eh. so and then makita mo uh very bullish po yung kader so so in expect natin is dito sa arena to in between 0.0216 sa point 0.0256 naman. Yung gagalawin po bukas nitong si OPM naman natin. Ayan. So ilang percent na naman kaya ang gagalaw niya? So minimum ano 28% ba? Ayan. So yun po yung expectation natin. So Anyway, uh, depende pa rin naman sa analisis mo dito sa mga trending stocks natin. So, ang nakikita ko lang sa kanya kasi is uh, based nga doon sa ating mga previous na support sa ka resistance level naman. So, yung pinaka-support niya, uh, ulitin natin yung ating Fibonacci. So, nakalimutan natin ilagay para may guide po yung ating mga kasama, especially yung mga bago pa lang. So, ang pinaka-support natin sa kanya either dito sa 0.019 or dito sa 0.0174. So ilagay ko na lang dito kasi ito yung bullish bullish naman siya. So, actually naglilintay na baka meron pa siyang upside move. Uh, kasi nga wala pong mapuntahan yung ating mga traders naman sa kanya. Pagdating sa kanyang trend lines, malayo na rin siya. So hindi natin masyadong makita kung hanggang saan po yung support level nitong si OPM naman natin. Okay po. So, bullish lahat ng indicator. So, super vertical yung ating mga RSI. So, ngayon lang tayo nakakapansin ng mga ganito. At saka yung mga companies na hindi natin masyadong kilala, yung mga acronyms niya, yung kanila mga ticker symbol is lumalabas naman po sa ngayon. Okay po. So, yun po yung mga nakita natin dito sa ating index. So, most likely, doon pa rin sa mga uh, penny stocks yung pupunta ng ating market, especially kung uh, wala pa rin catalyst po dito sa ating market, which is mukhang wala pa rin hanggang sa ngayon. Ayan. So, abangan po natin bukas kung ano mangyari sa kanya. So, depende pa rin naman kung uh, ano yung lalabas ng mga news bukas na magiging catalyst. So, pero sa ngayon, pinapakita ng ating index, medyo mahina siya. May chance siya na magkaroon ng breakdown. So, nakita niyo naman, maraming po mga blue chips yan or mga stocks na nagbe-breakdown po yung kanilang mga prices. Kasi yung iba, nagpupuntahan dito sa ating mga penny stocks sa ngayon. Okay po. So, yun lang ang ating review for the day. So, bago tayo mag-close, please don't forget to subscribe dito po sa ating Palawi Trader na YouTube channel. So, visit mo na lang itong ating Patreon account kung medyo curious ka. So, i-check mo po yung mga levels niya. And then, uh, baka makatulong tayo sa iyo. So, lectures, kung lectures yung hanap mo. So, meron po tayo dyan. So, follow mo lang ako dito sa ating Palawi Trader na Twitter account. Then, sa ating mga Facebook. So, meron po tayong ah... Uh, Facebook account na Palawi Trader. Ayan, so follow mo na lang ko guys. And then yung ating Facebook page na Palawi Trader naman. So as always, i-check mo po yung mga risk level mo kasi yung madalas na pag-usapan sa ngayon is yung ating mga penny stocks naman. Okay po, so maraming salamat ulit sa inyong panonood at pakikinig. Kita po ulit tayo bukas.